Punta tayo dito sa labas. Pinalo ko. Pa! Nasik ka. Kaya na naman mama eh. Sikay. Yeah. Yan, tinali nila bangkong dami, no? Yan, no? Simula New Year, December. No? Simula December, tsaka December 2020, tapos January 6. Tagal lang din naglaba. Apat na tawag dito, apat na balde. Yun, apat na balde. Yun, diba? BJ, psst, Mia. Psst, Mia. Kinalmot ako ni Mia. Ito. Sugatan siguro to. Yung kalmot niya. Ito. Sakit. Kinalmot ako, Sakit ng kalmot sa akin, ng pusa. Okay lang. Buti na lang, may tawag dito. Pagod ako Pagod na akong tawag dito. Naglaba. Buti na lang, may washing. Oops, magmamami muna tayo. Binili ni pa Yun, sarap ng mami nila doon. Kilaki. Kuha tayo plato. Then, tawag dito kutsara. Siyempre, may kutsara. Ito yung mga baso. Lagyan kaya natin itlog ng pugo, no? Pwede. Mamaya, pagkatapos magsampay.